The violation that very night uh, was uh, presented before the prosecutor's office, and all of them, six of them, were charged before the prosecutor's office for bribery, violation of 3019, infidelity in the custody of uh, prisoners, and corruption of public officials. And it is now pending before the prosecutor's office. As to the other instances where there was an unauthorized... Uh, Trip outside of the jail of the NBI that is where we find difficulty in building up our case without these sworn statements If I may advise you with the permission of a good police investigator here you can go to the infant clinic and the other hospital mentioned a while ago by uh, Mr. Dibera get hold of the hospital administrator uh, look at the logbook kung kailan nagpa-check up talaga siya et cetera, et cetera, and probably get hold of the physician who, who was the one in charge of checking checking him up. Uh, uh, sigur, uh, sa Bulalo lang, sa Tagaytay, maraming Bulalo doon. Baka hindi na natin makita. Restaurant, yung mga restaurant, marirecall na niya yan. Uh, Senator de la Rosa. Si, si, uh, yes, Mr. Chairman, thank you. Siguro, makita mo sa records kung sino nag-escort sa kanya. Yung sinabi niya yun, apat na basis. Makita mo sa records yan, sir, di ba? Kung sino nag-escort sa kanya, then, Make them, uh, make these people explain uh, as, as to uh, their uh, liability, kung paano nangyari yan. So may recourse naman yan. Uh, thank you for the advice, uh, Mr. Chair mm -hmm. and uh, Your Honor. Um, if statements would be given by these uh, possible witnesses, I think without jumping the gun, these would be incriminating statements and they would be needing lawyers sir but but uh, it, it should be incumbent on uh, your part to dig this uh, problem deeper because this involves uh, your institution uh, the reputation of NBI is at stake dito kaya kailangan laliman natin itong investigasyon at papanagutin kung sino dapat managot dahil for all you know Sayo, iyo. This is an isolated case. Pero sa kanila na palagi nag-escort, this is a normal kalakaran ng ahinsya ng NBI. Baka ganun ang nangyayari. So, kailangan aksyonan natin to sir, at pa uh, talaga papanagutin sinong dapat managot. Dahil uh, kawawa naman ang NBI, eh. hindi naman lahat ng NBI, kagaya nito mga job order na ito na mga siraulo na mag-escort-escort -escort lang ng mga bayulit na lang ng batas nung kung anytime na gusto nila. Ang we know, NBI is very professional. Uh, hindi basta-basta yan magbabayulit ng batas or ng palisi. Uh, Nag-iingat niyan sila lahat. So, madama yung mga karamihan sa NBI pag ganito, di ba sir? So, I advise you, dig deeper on this para Papapanagot natin kung sino yung involved pa. Yung mga previous, hindi lang itong si Dera. Alam natin mayroon pang iba dyan na lumulusot. Nagag, pasimple lang, pasimple. Kaya nga, this leads me to my Mr. Chairman, if I may. Yeah. Please proceed, uh, Your Honor. Yung nga, ako yung nagtataka, bakit an institution as prestigious as NBI, bakit natin ipinagkatiwala yung mga high-profile detainee natin doon sa mga job order ng mga job order lang ito sila, di ba? Oh, walang responsibilidad dito. Wala ito liability kung anong pagkakalat na gagawin nito. So dapat ang ito nito, yung regular agent natin, hindi yung mga job order lang. Hindi lang alam ko ang job order, trabaho ng job order, kung hindi clerical duties, uh, janitorial uh, duties lang. Ang binibigyan natin sa si job order, hindi yung pagbabantay, nang isang uh, high-profile detainee. I think there's uh, some policy gaps uh, that uh, we have to address as far as that practice is uh, concerned. So sig siguro, sir, iikuan pa natin. Laliman pa natin. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, uh, Senator De La Rosa, sir. Uh, in fact, uh, we have... Uh, terminated the services of the job orders that very same day together with the relief of the chief of the SMS and the installation of a new SMS chief. Sana Sa Sa uh, si SMS chief now? Uh, Coronadal. Uh, is reassigned. is now stationed in Coronadal pending the uh, termination of the internal investigation. Anong gusto, sir? Anong gusto niya? Ayun, as a line is a line agent in Coronadal. Line agent. Yes, sir. Because we cannot proceed with the dismissal and or preventive suspension without the termination of the Hindi uh, pwedeng uh, gawing sir. floating pag gano'n? Sir. Hindi hindi bigyan ng position, i-floating muna dahil under investigation siya. Eh. Kasi sir, kung is, baka mamaya maging RD pa yon ng uh, 12 ba? hindi, hindi <laughs> naman sir. Uh, Uh, the, the rationale behind uh, the assignment is, in Coronadal is to isolate him so that he cannot influence the uh, investigation that is being conducted. And uh, the prospect of dismissal is very strong because this is a, something prejudicial, a misconduct, prejudicial to uh, this, the interest of the service. And as to uh, the job orders... Uh, determination was immediate and swift. Gudoy is also being investigated, uh, apart from uh, the criminal uh, charge. You know, now who? who, who? Gudoy is the uh, regular security officer. Mr. Randy Gudoy is the regular security officer who is the supervisor of all these uh, job order security officers. Uh, on the matter of the job orders uh, being assigned with the uh, jail facility of the NVI, the problem is one of plantilla positions in the agency. What we have is only for security officers, so much so that uh, it has been the practice of the agency to make the security officers the supervisors of all the Security officers who may be available to guard the detainees. On the suggestion of uh, the good Senator De La Rosa that we will have our agents guard uh, our detainees, sir, that will, be that will be considered by management. But as a matter of practice now, after the incident, it is an additional duty of all our duty agents and alert teams to monitor the detainees during their term, their uh, tour of duty. That is one of the major innovations that we have adopted. And we are also uh, reviewing the procedure in our detention center. And so as not to burden the agency, we are making arrangements through the court administrator that all pending cases of detainees before the regular courts, uh, an order be issued for them to be transferred to the city jails, so much so that uh, the lockup being temporary lockup for persons under investigation should only contain. persons under investigation by NBI? Uh, uh, siguro, Mr. Chairman, no? uh, unlike the, sa PNP, pag uh, tapos ng filing ng case, once na-file na yung kaso niyan, automatic yan, turnover namin sa BGMP para to unburden us from any further uh, controversy. Bigyan yan doon sa BGMP. I hope uh, gagawin rin nyo yan. Mag yun ang prosedyo naman talaga dapat na ginagawa natin, di ba? Hindi natin papatagalin doon sa station natin, sa NBI. Dahil yun nga, magiging milking kau ito ng mga siraulong uh, merong iniisip na hindi maganda. Magagamit talaga ito, sir. But before I proceed, sir, I would like to congratulate NBI. Uh, although, we consider this incident as a flak sa NBI, pero at least NBI rin nakahuli. Di ba? Ibig sabihin, NBI is not totally uh, negative pagdating sa kaso na ito dahil kayo rin nakahuli, di ba? Kayo mismo humuli sa mga tao ninyo na gumawa ng mga kalukuhan. So I would like to congratulate you for that. Uh, sana hindi na maulit ito. At uh, hindi ito talaga magiging kalakaran pagdating sa High profile uh, inmates. Uh, let us be true to our mandate. Uh, you see natin natin trabaho. Here, sir, thank you. Thank you, Mr. Chairman. Senator De La Rosa, uh, are you wrapping up your uh, uh, introductory statement? Or uh, yes, sir. Uh, that has been the direction of the NBI ever since to turn over uh, detainees to the uh, jurisdiction of the city jails where their cases are pending. But uh, there are practical difficulties in the field. Sometimes, the commitment order for the transfer would take so long. Sir, ano yung sinasabi ni Mr. Dera na tinransfer sa kabite? Tinransfer ba sa City Jail yun? No? Sa anong Paano, nagtransfer? Yung paano sir, uh, transfer yun? Naki-joyride siya? Sir, yes, sir. Uh, that is a matter that uh, should have been brought to the attention of management by the unit chiefs. Nasa mababa kayo yan, sir. Kaya yung operational uh, requirements niya hindi na nakakarating sa amin. Kung sumama man yan, nasa supervisor na doon sa baba, sir. So hindi na malalaman niya kung hindi pa. Is there another facility in Cavite? Na Wala, sir. Hindi ko maintindihan sa, sa, yung sinabi niya kasi. Nag-transfer ng preso? Iliwanagin uh, mo nga yan, Dera? Uh, Opo, nag-transfer po ng preso. Saan? Mula sa Taft Avenue, saan dinala? Sa Cavite Jail po. sa Cavite Jail? Marami. Das, Mar po. das Marinas po. Das Marinas. Makala ko Imos. Pinapupunta ko yung mayor ng Imos dito ngayon eh. Nandun sa opisina. Das Marinas. Opo. Aware that? Are you aware that? No, sir. Uh, this, these are matters that uh, would be confined within the section. Yes, sir. Kasi kung mayroong mga transfer ng mga ganyan, ang chief na ng SMS ng detention cell ang nakakaalam yan. Sila nagpapatakbo yan. That is a routine within the uh, section. So kung may pinapasama dyan, hindi malalaman ng management yan kasi ang policy po natin nakakalabas lang kung may court order at kung may medical emergency. So much so that if there are unauthorized movements like this, action is being taken by NBI swiftly. And in this case, when I receive information that there was an unauthorized movement, the NBI constituted a team to arrest all of them and charge them in court. We, we yes, give you credit for that. Uh, that's why Senator De La Rosa acknowledged your. Uh, Uh, immediate positive reaction. So, salamat, uh, Director Dilemos. Uh, Pahingahin kita kay Asik Miko Klaba Klabano naman ako. Uh, last week, June 27 to be exact, the Philippine Star attributed several statements coming from your end. Ang so, sabi mo ra, ikaw ikaw itong nakalagay dito eh, uh, with all due respect, Justice Spokesman Miko Klabano. Yes, Your Honor. Spokesman or ASEC. Um, concurrent, po, ah, and the spokesperson. Ng spokesman. Yes, sabi mo rito, sabi mo rito, uh The DOJ will investigate reports that alleged Digamo assassination ringleader Marvin Miranda is among those buying privileges within the NBI detention facility. And I quote Justice spokesman Nico Klabano said yesterday. That the, the DOJ believes that the detainees like Miranda are buying privileges within the NBI. In the same manner, drug suspect Jose Adrian Dera enjoys same, the same privileges. Miranda, Dera, Yes, Your Honor. Um, thank you, Mr. Chairman, for bringing this up. Um ito po ay isang malaking issue ho na nakadating ho sa amin. We have confidential reports coming from intelligence, the intelligence community, your honor, um indicating that uh, certain privileges are being given to those who pay for them in the NBI detention center. And one of the privileges ho no na binibili po ay kagaya po ng uh, purpose natin ngayon na nakalabas pasok po. sa NBI detention center. However, Mr. Chair, these intelligence um, reports have to be validated and verified, um, as we cannot take them as Bible truth. Um, that's why, um, Your Honor, when I released the statement, I mentioned that they were one of the many reports that na nakarating po to DOJ, and we are in the process as well of endorsing the same to the NBI for proper investigation. Po. So, pin pinapa do, do you do you admit na ikaw yung nagbigay ng press release na to o press statement na maraming mga nabibigyan ng pribilehiyo kagaya nga ni Mr. Miranda is there a, is there any uh, unit within the DOJ doing the investigation aside from the NBI none as, as of the moment your honor kasi sabi mo dito ito quote ko le Clavano said a DOJ probe is underway to determine the scope of the scheme, including a look into whether Miranda is also getting the same privilege. Your si Honor. Miranda, yun sa Digamo case na ininvestigahan ni, ni Senator De La Rosa. So, ay, ito na yung Mayor ng Imos. And, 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 sige sir, upo mo na. Das Marinos pala yung pinag-usapan. So, ito yung inimbestigahan ni senator de la rosa eh, baka hindi namin alam nakakalabas na rin so ano na yung preliminary uh, report na nakarating sa iyo totoo hindi Your honor this same report that we received from the intelligence com community was endorsed as well to the nbi i believe your honor what was indicated in the papers um quoting my press release sir was in response to a question that asked whether there's truth to the report, and to which I answered, Your Honor, that there were many reports that we received which have to go through validation. But the same your Honor, as uh, I stated in the press release, your Honor, that the DOJ was going to probe. i ref I was referring to the probe that NBI was going to to do um, as part of the DOJ family, Your Honor, Dahil, um, Yapo, as we already explained a while ago. NBI din po ay nakahuli doon sa mga job order ho natin pati sa security officer. So we leave it up to the NBI as well to investigate preliminarily. Uh, thank you. Asek. tanungin ko si yes. si Director Dilem ay with the permission of uh, Senator De la Rosa. Nakakalabas po ba si sa inyo pong pagkakaalam, nakakalabas ba ho ito si Mr. Miranda na isa sa mga isa sa mga uh ring leader? Noong uh, Adigamo assassination. Nakakalabas ba ho talaga? As far as I know, no sir. Hindi totoo? Yes sir. So itong nakarating sa inyong balita, ASEC, ay raw report na hindi na-validate? Yes, Your Honor. Uh... As I mentioned a while ago, Mr. Chair, it was a response to the many reports that we received and when asked yeah, by media. Yeah. But but you promised to have a final investigation report and, and this committee is uh, asking you to provide likewise this committee the copy of that final investigation report na napagod na rito si Senator de la Rosa sa kahihiring nitong Digamo case, yung pala. Baka makasabay pa Senator de la Rosa sa 711 niyan. Baka magkagulat na lang doon. Lalumalabas pala. So salamat Asec. Nasaya yeah. talaga rasa. Yeah, thank you Mr. Chairman. You know, this kind of uh, information is uh, very critical. It's very sensitive. Because nga uh, we know Miranda is uh one of the central figures ng Digamo assassination, 'di ba? Siya yung ina-allege na nag-facilitate lahat-lahat. So, kung totoo yan na nakakalabas, sir, I'm just very concerned. Kung totoo nakakalabas, alam mo, during our Digamo hearing, sinabihan ko lahat ng law enforcement community na dito sa hearing, PNP, uh, Armed Forces of the Philippines, NBI, kayo lahat, sabi ko, nakasiguro ba ako na wala nang mamamatay na polit uh, tao doon sa Negros Oriental? Uh, after this hearing, sabi ng lahat, wala na sir, everything is in place. And bigla na lang ako last week naka-reading ng balita na one of the one of the resource person, isang barangay kapitan na resource person ng committee hearing namin, nagsalita dito. Pinatay na naman doon sa uh, ano yung lugar ni Congressman Tevez? Bayawan ayo City, pinatay na naman yung kapitan na andito uh, resource person natin nung last hearing so para bang very disheartening to know na mayroon na namang namatay tapos makabalita tayo na lumalabas yung uh, alleged na uh, facilitator of all the killings na nangyari so it's it's good that uh, we get your uh, uh answer na talagang hindi nakakalabas. Salamat naman sir kung hindi nakakalabas. At saka istiktuhan ninyo yung paghawak ng cellphone doon sa loob ng detention na may palisima kayo, di ba? Na walang contact sa labas. Yes, sir. Oh, kasi alam mo, we can they can orchestrate uh, killings from the inside. Kasi po gawin nila yan dahil yun nga. I'm not accusing of uh, anybody, pero Nangyari nga, may namatay talaga na barangay kapitan na uh, nagsalita dito sa hearing natin last uh, yung Digamo Killing. So, thank you, sir, for that assurance. Salamat. Uh, for the information of the committee also, sir, we'd like to add that uh, as part of the uh, follow-up investigation on this uh, incident two days after, The NBI, the team from Tifaid and uh, NCR and intelligence conducted an Opland Galugad uh, within the detention center and confiscated several items which were not supposed to be there. All of these were inventoried and is in the possession of the raiding team.